So, ayun guys, good afternoon po. Ayan, bali, it's 12:42. Ayan, so, magandang umaga po sa ating lahat. So, ayan guys, bali, nasipan kong mag-live ngayon kasi medyo natatagalan. Ayan, super busy at may online class na kami. Ayan po. So, ayan guys, bali, medyo konti lang yung oras natin ngayon. Sana, support, chars. Ayan guys, bali, hello po, shoutout po sa nag-iisang viewer po natin dyan. Ayan. Libreng lapagan tayo guys, libreng lapagan po. Promote natin yung channel mo po. Libreng lapagan tayo. So can you see every time you see. Ayan guys, so libreng lapagan po tayo dyan. Wala po siyang bayad. Oh my God. Parang magandang place. So, as you can see guys, ayan. Hello po sa lahat dyan. Ayan. Ayan. It's too far away. Ayan, thank you so much sa inyo pong patamsag dyan. Maraming salamat. Oh my God, it's too basa. Ayan guys, thank you so much. Ayan, time's up done, host. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Bengbe, Madam Beng. Ayan. So, meron na pong jacket si Madam Beng. Pwede na pong magbaba siya ng bahay. Ayan, promote natin yung bahay niya. Ayan, medyo malapit-lapit na po si Madam Beng mag-graduate. Baka naman. Tikitan nyo na si Madam Beng, guys. Tikitan nyo na siya. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga viewers natin dyan. Maraming salamat. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga viewers natin. Ang tigagamitan mo. Laptop po. Naka-laptop ako, madam. Ayan. Amina! Diyos ko po. Ayan. Amina! Maingay yung ano ko. Ayan, a big shoutout to everyone. Hello. Kamusta kayo? Ilan na ba? Alin po? Alin po yung mother? Ayan guys, may premiere po ako mamaya alas 6. Panoorin nyo po siya guys. May premiere po ako mamaya. Start po mamaya ng premiere po ng aking first episode. Ayan. So, ayan guys, bali, support. Maraming salamat po. Ayan, a big shoutout po. Itong mega shoutout sa ating 2 viewer dyan. Hello. Kamusta po kayo? Ayan. So, medyo busy ako ngayon kasi ang daming ginagawa. And then, ayan, mayroon na kami online class. And nag-start na rin kami sa mga activities namin. Ganyan. Naiinis ako, nalagasan ako ng sitinta. Bakit, mother? Sayang po. Baka po kahit na nagla-live stream kayo tapos nakikipagdikitan kayo. Ayan guys, mega shoutout po sa ating viewers dyan. Thank you so much. Around the world tayo guys. Ayan. Baka naman pa-share po ng ating video. Ayan, i-share po natin siya sa ating mga community. Talagang unman. Yes ma'am. Yes po. Pag nakikipagdikitan po tayo at madalas po tayo nakikipag-anuhan, aalis ang mga tao po sa ating bahay. At mismong si po yun. Si mismong YouTube po ang mag-aalis. Ako nga po ma'am, yan, kagaya po niyan, hindi ko na po siya iniintindi, nahayaan ko na po, nakapapansin ko po, dumadami. Hindi ko na po nire-refresh, wala na akong pakialam dun ma'am, parang na lang po, hinahayaan ko na siya, tapos yung oras na lang po ang inaano ko talaga, yung time na lang po yung mahalaga sa akin, ganun. Hello everyone, mega love shoutout po sa ating lahat. Mega love shoutout po. Ayan. Ayan, andyan na po si Anne's Vlog. Ayan, napadaan lang host. Ay, thank you so much po. Ayan. Pero kung gusto mo po dyan makipag-ngisda, ayan, pwede po.
Pwede po, Ma'am Ans. Ayan, ho, mega love shout out po sa iyo. Mega love shout out po, madam. A beautiful afternoon, Char. Ayan, hello everyone. Good morning, good afternoon, good evening, what way, hey. Ayan, thank you so much po sa lahat po ng mga bumisita po kay host. Ayan, medyo napatagalan po tayo ng ng ating pagkakaroon ng live stream. Ayan. Because this pandemic, oh my God, it's really hard. Makichismisan lang ako, host. Hehehe, ayaw ko muna mangisda dahil lang kinalaga sa akin. Yes po, madam. Ganun talaga ang ngayon, ang chismisan. Tapos, pag nalalagas. Ako nga po, ma'am, hindi ko na po pinapakialaman ngayon. Basta may 1K subscriber na ako dyan. Keri-keri na po. Basta ang natin ngayon, kung sakaling na-meet na natin yung ating subscriber, magtuon po tayo dun sa watch hour natin, mother. Kasi parang dadami din po yan kusa if ever na na tayo, maka-monetize. Sayang din po kasi pag nalalagas, ganun, nag-e-effort po tayo tapos wala din, nalalagas. Kachipan, iraraman. Kachipan po yung mga ganun, mother. Ayan, kamusta ka naman, Madam Ans Vlog? Marami-rami na ba ang iyong napangisda? Ayan, so pasensya na po dahil ngayon lang po tayo nagkakaroon ng live stream natin kasi medyo busy si host. Ayan, napakarami niyang ginagawa. Super, super dagdag pa yung online class namin. Kaya nga host, buti sa iyo, nag-LS ka na. Lush mo na yan para mauna ka. Hehehe. Yes, sige po. Don't worry po, kasi yung mga yung mga sumusuporta sa akin, hindi ko yan kakalimutan, mother. Tutulungan ko din kayo. Doon nga lang tayo sa libre-libre. Ayoko kasi yung yung may super super daming hinihinging Diyos ko. Mahirap din 'yon, babalik din sa atin 'yon. Now I know. Yes po, mother. Kapag pag nag-LS po tayo, itahimik muna natin yung konti yung sarili natin. Kasi if ever na ganun po yung ngisda tayo ng ngisda, tapos walang nangyayari, nauubos din yung napapangisda po natin, parang lang. Parang the savage, savage. Nasa savage rin chismis. Hello po to my 4 million and the house. Oh my God, thank you so much. Maraming salamat po. Yes, hello po. Ayan. Tama si host, totoo sinasabi niya. Yes po, kasi once na ganun talaga, may talagang lagas siya, sayang lang yung effort natin, guys. Tapos if ever na medyo makikipangisda kayo, gawa po tayo ng medyo maraming ninja natin. Basta yung mga ninja natin, parang kumbaga sabihin na natin sila, legit din. Kasi syempre kawawa din po yung mga mga kasama natin. Ganun din. Hindi lang po yung sa atin babalik, sa kanila din ganun. Kaya dapat pag nakikipangisda tayo, legit yung ginagamit din natin. Syempre kawawa din sila, 'di ba? Kung sa atin yan, iniisip natin yung sa atin, paano pa naman kaya sila, 'di ba? Basta lang, tips lang po sa inyo, pag nangingisda po tayo, wag masyadong damihan yung pangingisda. Kasi the more na dumadami yung pangingisda natin, tapos super fresh tayo. Super nire-refresh po natin yung ating tahanan. Walang mangyayari po yung nare-refresh natin, bawas ng bawas. Ayan, mega love shoutout po sa ating 4 million of the house. Ayan, thank you so much, guys. Kasi try ko yung Prims. Prims, anong Prims po? Ayan, mega love shoutout po to everyone. Hello po, maraming salamat. Lang niya. Ayan, medyo marami-rami na kaming Ayan guys, mega love shoutout po sa ating 4 million of the house. 4 million of the house. Andito po ako sa labas ngayon guys kasi medyo tayo.
Ayan, i-share ko tong ating live stream para medyo maraming papasok. Pasok mga suke. Freshing de Besoria. 10, 10, 10. Kanto. Ayan, super perfect talaga, mother. Ayan guys, mega love shoutout po sa ating mga viewers po natin dyan. Ayan, thank you so much. A very, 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 very wonderful, everlasting M.E.M.E. Ayan, thank you so much po. Ayan po, hello po. Swadika, ingat po kayong lahat. Ayan, pwede po tayong mangisda sa ating tahanan dyan. Ayan. Super, po, ayan, mangisda lang po tayo ng mangisda. Ayan, mega love shoutout po sa ating 4 million of the house. Ayan, we have participants here. Oh my God, thank you so much. Ayan. Maganda yan, fresh air sa labas. Yes po, ma'am. Actually, kakatapos ko lang po nung module na ginagawa ko. Ang dami kasi nilang pinapagawa sa amin kaagad. Meron na po kaming mga activities agad-agad. Mega love shoutout po sa ating 4 million of the house. Ayan, thank you so much po sa mga mga patamsak dyan. Baka naman po pwede nating i-share sa ating mga community po yung natin para marami po tayong tao sa ating loob ng tahanan. Ah, my God. Si Joha mayroon sa kanya. Alin? Pictures from the last orientation pa help naman second year. Baka meron kayo dyan. Uy, Agi, bakit ako? Ayan, mega love shoutout po sa ating 4 million of the house. Thank you so much. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pangarap. Oh my God. Sa ating mga pangarap dyan. Thank you po sa inyong patamsag dyan, guys. Maraming salamat. Medyo mabilisan lang po tayo ngayon kasi medyo marami-rami tayong ginagawa. Ayan, thank you so much guys sa ating mga patamsag dyan. Maraming salamat po. Ayan, pwede po natin siyang i-share yung ating community para medyo marami po tayong makakapasok. Ayan. Thank you so much and love lots. Ayo. Anak ako ng mama kanina. Ayan, a victorious, in a glamorous. Oh my God. Papagupit ko na tong hair ko kasi medyo tsaka na. Ano yan? Dapat ko bang ipagupit to? Tanong ko lang po. Kasi online class na namin baka mamaya sitahin ako dito sa buhok ko. Ayaw ko namang masita. Saan ka ba, host? Andito po ako sa labas, madam. Nakaduyan po ako. Ayan po siya, oh. Super freshness. Oh my God, super perfect talaga dito. Hello to my 5 viewers in the house. Maraming salamat sa iyong pagtungo. Ayan, patamsag naman po si host. Maraming salamat. Oh my God, itutur ko po kayo kung saan po yung tahanan ng aking pinakukunik ng internet. Makikiconnect lang po kasi ako sa internet nila. Hello to everyone. Ayan po, bali nakikiconnect lang po kasi ako sa internet po nila. Anne's vlog, dinikitan. Ayan, si AJ Dreamers. Ayan, my new friend, remember the Vinon vlog. Yes, I remember you, madam. Ay, sir. Yeah, thank you so much for the visiting my house. Oh my God, I appreciate it. Oh my God, thank you so much. You have your jacket na. You can drop your link below. You can connect to each other. Ayan, hello to everyone. This is me. Ayan. Bali, nakikiconnect lang po ako sa internet nila kasi wala po kami internet. Medyo mahirap lang po kami. Ayan, hello po. Kamusta po kayo lahat dyan? Maraming salamat po.
Ayan guys, hello to everyone. Connect, and join. Enjoy connecting guys. Ayan po, patamsak naman si host. Hello to AJ Dreamer. Ayan, hello AJ Dreamer. Please connect to to Madam Bang Bang and to Ma'am Ann's vlog. Ayan. You can drop your link na. Ayan guys, pwede po ibalik link nyo at dikitan po. Ayan, so ayan. Okay na dyan guys, magdikita na po kay super dikitan, super carry bells. Okay, this is my tita and this is my connecting. Ayan, showcase. Ayan, naglalaba po siya. Ayan guys, so ayun guys, ipapakita ko po sa inyo yung mga alaga nilang kalapati. Paano ba? Asan yung kalapati? Nakasara, tita. Ayan guys, bali nag-aalaga sila ng kalapati. Super madami. Dahil dito sa quarantine, nakapangalaga sila ng napakaraming kalapati. Ayan guys, this is the kalapati. Oh my God. Ayan. Hello guys. Ayan po, ang dami nilang kalapati. Ay, Diyos ko, nanunuka. Ayan guys, nanunuka yung kalapati nila, everlasting, ever, any. Hello everyone, this is me. Oh my God, super perfect talaga guys. Ayan. Ay, Diyos ko, ano ka sila, tita? Dito lang kayo, huwag niyo ako sasabunutan. Ayan guys, bali nandito po ako sa bahay ng kalapati today. Ayan, magdikitan lang po tayo dyan. Maging masaya at paki-share po ng ating video guys. Maraming salamat. Ayan. Ayan, may nahuli akong kalapati. Perfect talaga. Ayan guys, hello everyone. This is me. Ayan guys, medyo marami silang kalapati oh. Ay, Diyos ko. Ayan guys, bali, ayan, hello po, hello. Mega shoutout sa iyo, Andrea Sinlaw. Ayan, pwede ka dyan chismisan. Ayan, Andrea, baka naman pwede akong mag-request. Dikitan mo naman sila, subscribe mo naman yung mga may nagbaba ng link. Mga mababait yan. Pa-like naman ako, guys. Pa-like naman. Pa-share na rin po ng ating video, guys. Thank you so much. Hey, hey, hey! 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 Ayan, mega love shoutout to everyone, guys. Maraming salamat po sa inyong pagbisita. Ayan! Ayan. Andyan, sabi po ni Ann's vlog. Ayan, AJ. Dreamers vlog. Dan full pack sa'yo. Ayan, thank you so much, guys. Yung mga hindi pa po nakakapag-thumbs up kay host, please thumbs up sa host. Ayan, maraming salamat po. Ayan, guys, medyo nai-stress ako dito sa buhok ko. Super mahaba na kasi. Buka natin sa Ay, Diyos ko! Naman na, ayan yung andon. Ayan guys, ayan po, magdikita lang po tayo dyan. Maglapag ka ng bahay, please. Ayan, maglapag na daw kayo ng bahay nyo, guys. Ayan, thank you so much po sa ating pagbisita sa ating munting tahanan. Ayan, kung napapansin nyo, guys, andito po ako sa loob ng kulungan ng kalapati kasi po ako po ay kalapati na po. Ayan, hello everyone. You be here. Ayan, thank you so much for visiting my house. Yan, you can visit my house every day and everywhere. Oh my God, you can drop your link na. Thank you so much. Ayan, you can drop your link na po. You can drop your link po and then you can connect to each other, everyone. Diyos ko! Manunok kayo, kapate! Subscribe naman po yung vlog ko. Oh my God! Wait. Don't do that, baby girl. Oh my God, pa-report actions. Remove. Be, Andrea, pa-remove naman yung sinabi mo, be. Bawal yan. Diyos ko, matatanggal si Ano. Pa-remove ako, please. Andrea, pwede yan. Thank you so much, Andrea. Ayan. Kasi bawal kasi yung mga salitang pa-subscribe, be. Kaya anong sinasabi namin dikit. Ayan, bawal po yung mga salitang, yung subscribe, sub to sub, ganyan. Thank you so much, be, Andrea, sa iyong support. Super supportive talaga si Andrea. Oh my God, that's just me. Oh my God, ano ka talaga siya? Yes! Yung isang nga tawa, sayang. Si Kaguri. Ayan, hello, na-remove na po. Ayan, thank you so much. Bakit? Nanolo ka siya?
Ito ay nano ka to. Hindi. Babae Bayan. to. Halika dito. Anong pangalan niyan si Aray, Pupo? baon niya naman sa tiit. Asawa niya. Oh my God, it's so ano. Tama si host, ang comments ninyo dapat related sa video, please. Yeah. Yes po, pwedeng-pwede po yan, guys. Ayan, thank you so much po sa inyong support. Maraming salamat po. At saka ano po, ayun guys, yung mga gusto pong bisitahin yung kalapati. Ay, kalapati! Diyos ko! Nangangaga yung kalapati nila. Ayan guys, this is the kalapati. Magkano to? Maling paghawak mo, bakala. Hindi ko kasi alam. Like this one. Oh, yeah. You see that? Hindi masakit. Hindi. Ah! Tibao. Ayan guys, Ans Vlog, nadikita na kita. Ayan. Tamang bakas lang po. Ayan, sabi po ni Nature's lover, tamang bakas, tamang-tama po yan guys. Ayan, makipagmahalan lang kayo dyan at susuportahan ko kayo. Ayan po, maraming salamat. Ibaba nyo lang po ang inyong mga tahanan at didikitan ko yan ng napakarami. Cellphone ko, anak ko. Ayun. Ayan, ouch! Ayan guys, didikitan ko po yung mga magdidikit ako dito sa aking Ninja Movie. Dikitan ko kayo sa aking Ninja guys. Ayan, basta pa-share po ng ating video guys ha, didikitan ko kayo ng napakarami. Marami akong mga legit dito here. Wala kami ng Ayan, padikit host, baby pa po. Ayan, okay, oo. Palalaguin natin yung bahay mo dyan. Maraming salamat. Ayan, dito muna ako sa tahanan ng kalapati. Kinulong na po nila ako. Diyos ko po, bakit gano'n ang ginagawa niyo sa akin? Ayan guys, you can visit my house every day and everywhere. Ayan guys, dikitan kita. Marami akong ninja. Nature, oh my God. Super baby pa nga po pala si Nature guys. Dikitan nyo na po siya. 62 mo ako baby girl. Ayan, di ako nag-iiwan ng bakas pero super legit to guys. Super legit po yan. Ayan po, ayan. Super perfect. Ayun, done na siya. Napanood ko na siya. Ayan guys, pa-share naman ng natin, ng link natin. Ayan. Share ng natin guys. Pa-share po ng ating video ngayon guys. Ayan, Nature Lover, pa-share naman ako baby girl. Okay guys, you can drop your link na guys. Maraming salamat. Thank you so much everyone. This is me. Tita Ne, wag ka daw papasok, sabi ni mama mo. Tita Ne. Isa. Ayan guys, you can drop your link na po. You can drop your link po. Ayan, magpagmahalan po tayo dyan guys. Maraming salamat po. Ayan, Nature Lover, pares back po. Ayan, pares back daw guys. Rest back na yan. Ayan, AJ Dreamers Vlog. Dikitan din kita para naman may pangdikit ako dito eh. Dikitan kita doon sa isa kong Ninja Movie. Okay, ayan. For 86 Moko. Ayan, thank you so much. Ayan guys. Ayan, maraming salamat po sa patamsak niyo dyan. Ayan. Dan Tamsak Host, Team TTP. Ayan, maraming salamat po. Ayan guys. So, ayan, magipagdikita na kayo dyan guys. Maraming salamat guys. Maraming salamat. Yan, thank you so much po to everyone. Hello everyone. This is me. Ayan guys, you can drop your link na po, KZK Bombers. Ayan, you can drop your link na po. You can drop your link na po. Thank you so much. Maraming salamat po. Everyone, you can drop your link. Ayan, AJ Dreamers, maraming salamat din. Ako nga po palang dapat magpasalamat sa iyo. Ayan, thank you host. Ayan. KZ Boomers, maglapag ka na ng iyong bahay at didikitan kita sa aking Ninja Movie. Super legit ang mga ko guys. Ayan, medyo marami tayong kalapati here. Ayan, hello everyone. This is me. This is the Kalapati Everlasting. Oh my God. Host.
Hello everyone, this is me. Papakilala ko po sa inyo yung mga kalapati na mga nanunukha. Aray! Diyos ko po! Aray! Nanunukha yung mga kalapati here. Oh my God! This is not mine. Totally mine, jar. Hindi sa akin to guys, sa tito ko to. Ayan. So makikita nyo guys, ayan, napakarami talaga. Ay! Nagsasabungan sila. Oh my God! Ayan guys, habang nagla-live po tayo sa ating YouTube channel, ayan. Aray! Diyos ko! Ayan po, so makikita nyo din dito yung mga kalapati guys. Ayan po. Nagmamahalan sila, buti pa sila, nagmamahalan ba? Oh my God, super perfect! Ay! Diyos ko! Yung kalapati! Anong meron? Maglayo sila! Ay! Ikaw maglayo, hindi ko alam! Ano mo? Ayan guys, parating na guys. Yung manok na pula, ha, ha, ha. Ayan, parating na daw. Ayan, ano na po kayo dyan, magdikitan kayo dyan guys. O yan. Pwede na lumabas ulit. Oh. Ayan guys, pwede. White na kalapati ba? Ayan guys, so, ayan po, pwede na po tayo makipagdikitan. Ayan guys, so buti pa sila nagmamahalan, partner by partner. Paano naman kami? Hello everyone, this is me. This is John Skybug. Kamusta kayo mga kalapati? Hello mga kalapati. Ayan, nagsasabungan yung dalawa. Diyos ko po, anong ginagawa nyo? Ay, yung ginagawa yan, anak. Ay, ano ba yung nagliligawan kayo? Oh my God, super perfect. Ay, Diyos ko. Ayan, super, ang ganda ng, ay, ko, Diyos ko lang, God. Hello, baby boy. Ayan, naman sila Maya. Ayan, guys. Ayan, guys, pwede po tayo dyan makipagdikitan. Maraming salamat. Pinagpapawisan talaga ako dito sa kalapati. Diyos ko. Parating na, guys. Ayan, wait na. Tamang bagkas, tamang sukli. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo, guys. Magbaba po kayo ng bahay nyo. Magmahalan kayo dyan, guys. Magmahalan. Ayan, nandito lang po si host. Daldal ng daldal. Ayan, guys, yung mga hindi pa po kadikit si host, baka naman dikitan po natin si host, guys. At saka, i-share po natin, i-share yung video natin para mas marami. Para mas marami pong mas marami pong ayan guys, sa mga legit po dyan guys, pwede po natin dyan ilapag yung ating mga tahanan. Hello everyone, this is me. Ayan host, lunch muna ako ha. Stay safe mga new friends. God bless. Ayan, sige, thank you so much po sa iyong pagbisita. Maraming salamat. Ayan guys, make sure guys na nakadikit kayo kay host. Kalembang all po natin si host para po tayo ay magmahalan. Ayan guys, you can drop your link na po. Ayan, thank you so much. You can thumbs up host. Ayan, thank you so much guys. Make sure na nakakalembang all po tayo kay host. Hello po everyone. This is me. This is you. Heart me. Ayan. Thank you so much. Salamat nature lover. Dumating na ang package mo. Ayan. Sabi po niya. Maraming salamat. Ayan. Magmahalan kayo dyan guys. Tayo lang din po magtutulungan dito. Everyone can help. Ayan guys. Thank you so much guys. Maraming salamat po. Ayan guys, dikit-dikit na po tayo dyan guys. Pag-share po ng ating video. Ayan, pinagpapawisan ako ng bonggang-bongga dito guys. Super pinagpapawisan talaga ako. Guys, you can drop your link guys. You can drop your link. Hello po sa 6 million of the house. Maraming salamat. Please thumbs up si host. Ayan, please thumbs up si host. Ayan guys, pa-thumbs up naman po si host guys. Maraming salamat po. Sa mga hindi pa po dyan nakakapag-thumbs up kay host, baka naman po pa-thumbs up po natin si host. Promote natin yung channel nyo guys. Ayan, tayo lang din po ulit ang magtutulungan dito. Vlogger to vlogger. Oh my God. This is me. Oh my God. Hello everyone. This is me.
Guys, ayan guys, thumbs up nyo na po si host. Maraming salamat po. Hello po, Deto ko. Ayan. Ano yung sinasabi mo? Aray! Aray! Ano yung sinasabi mo? Aray! Aray! Matake! Matake! Aray! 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 Nalunok ka siya! Diyos ko! Aray! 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 Ito po! Masakit! Aray! Aray! Ayan, buti pa sila na nanahimik. At saka ito pang couple na to, ang hindi mapaghiwalay na couple. Ayun, super perfect talaga. This is the white. Oh my God, ang ganda ng color niya. The color coding. Oh my God. Ayun pa sila, oh. Ayun pa, oh. Ayan, super madami talaga sila dito, guys. Ayan, nagliligawan yung dalawa. Sana all nililigawan talaga. Ayun, super perfect talaga, nagmamahalan sila. Ayun, guys. Hello to everyone. This is me. Hi. Ayan, guys. Makipagdikitan po tayo dyan at magmahalan. Wag po tayong ayun, alam niyo naman. Sino po yung gustong manok na pula? Libre ng balik ko ang ugat. Ayan, ibalik na daw ni Nature's, lover, guys. Ayan, andyan po si Nature Lover. Guys, you can drop your link. Help each other, guys. Help each other. Ay! Ano ba yan? Ano yan mo ba? Ano nga nun? Ayan, hello po sa'yo, Eliana. Ayan. Ayan ang paganan. Hello. Ayan, makipagdikitan ka na dyan. Meron ka ng jacket. Nanggaling po yan kay Willie Revillame. Char. Ako lang po ang nagbibigay ng jacket. Ayan. Ayan, sa oras na ito, ako lang po ang nagbibigay ng jacket. Ayan, sa mga gusto pong makipagdikitan dyan at makaroon ng fresh na banana. Ayan, super legit yung mga banana ko dyan. Ayan, you can drop your link na, guys. You can drop your link. Ayan, thank you so much po sa inyong patamsag dyan. Thank you so much. Maraming salamat. A big help to host. Ayan. Medyo dito tayo. Medyo maingay na kasi. Ayan, guys. Hello to everyone. Hello, Dan Tamsak Padaan. Ayan. Andyan po si Jeremy. Hello po. Ayan, may jacket ka na po, Jeremy TV. Ayan. You can drop your link, guys. You can drop your link. Thank you so much. Ayan, hello everyone. You can drop your link na, guys. Thank you so much. Everyone can drop your link. Ano na yan ang paganyan? Papatay ko ito. Tingnan mo. Hindi ko na yung mga kawan. Ayan, thank you so much, guys. Thank you so much. Ayan, hello to everyone. Ayan, uulan na naman ang Atchengay. Diyos ko, uulan na naman po. Uulan na naman, guys. Ayan. Ayan, nandiyan na si Elianas. Ayan po. Elianas, lover, dan na sa'yo, sabi niya. Ayan. Balikan niyo naman, guys, si Eliana. Ayan, balikan niyo po siya, guys. Balikan niyo po. Mahalin po natin si Eliana dahil fresh lang yan. Fresh from the heart. Ayan. Fresh from the heart, guys. Thank you so much. Maraming salamat po. Ayan, kinakati ako din sa sa kalapati. Ayan, Jan Verona, Dan Tamsak. Ayan. Ano sa may bakal? Ayan, sabi niya, Dan Tamsak host. Ayan po, pwede ka na po makipagdikitan dyan, Verona. Ayan. You can drop your link na po. You can drop your link. Drop your link na po dyan, guys. Thank you so much sa inyong patamsak. Hello, everyone. This is me. Ayan. Hello. You're welcome, Jan. Ayan, guys. Thank you so much, guys. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. Ginagawa ni Imang. You can drop your link, guys. You can drop your link. Ayan, medyo blurry na tayo kasi medyo andito na tayo sa loob. Kaloob-looban ng mundo, char.
Ayan guys, you can drop your link na po. You can drop your link. Kanti-kanti ko yung ano kay ano dyan. Yung panty mo. Okay lang yan, panty mo lang yan. Hello everyone, this is me. This is my Pangasinan Gayam Dayta. Ayan, mo host. Oh yes, taga Pangasinan po ako pero I'm not Ilocano. I'm not Ilocano po. I'm not Ilocano po. I'm pure Pangasinense. Bakit ganun? It's blurry talaga. Hindi ako makaano. It's blurry sa mga pinupuntahan ko. Panggalatok. No, kasi wala pong salitang Panggalatok, sir. I'm mother. So, saan po sa Pangasinan? I'm from Malasiki, Pangasinan. Yan, thank you so much. Oh my God, bakit ano nangyayari sa Pilipinas? Bakit ganito ang init? Guys, may premiere ako mamaya. Maraming bibisita dun sa premiere ko. Baka gusto niyo dun mamaya sa premiere. Ayan. Oh my God, bakit ano nangyayari? It's blurry. Super blurred. San Fabian ako. Ay, oo, nakapunta na ako sa San Fabian. Try ko na doon pumunta sa San Fabian. Pero hindi ko pa masyado siya kabisado. Ayan, thank you so much, guys. My friend ako dyan, namasyal kami dyan sa Malasiki. Mag-swimming 5 years ago. Nag-swimming 5 years ago. From where you from po? Saan po kayo? Taga saan po kayo, madam? Taga saan po kayo, mother? Parang mas maganda pa dun sa Kalapati. Maganda yung view dun sa Kalapati. Pero dito kami sa Pasay nakatira. Okay. Akala ko po dito talaga kayo nakatira sa San Fabian. Sa Baguio ako, pero dito kami sa Vancouver. Tita, alam mo ba yung Vancouver sa Baguio? Kasi si tito ko taga dyan. Na ay nagtatrabaho ata dyan, gano'n. Dati. Aray ko na ba yung kinakagat yung kilikili ko ng mga ano? Ng mga insects. Pagbakasyon lang. Ganun po ba? Nag-aaral pa po ba kay Jan Verosa? Ayan guys, so ayun po, pwedeng natin i-entertain si host. Yung mga questions and ano po, verification niyo dyan, ayan. Pwede niyo po itanong si host, baka alam niya. Regarding sa paggagawa ng YT natin, yung lolo natin, ayan. Di na po. Bakit? Sayang naman. Bakit naman po? Ayan guys, pwede natin pag-usapan yung mga iba't ibang ano dyan about sa YT. Basta wag po natin ita-type dyan guys. Tanong lang tayo regarding po dun sa mga YT, ganun. Ayan guys, you can drop your link guys. Ayan po, pwede po natin dikitan si Jan. Ayan, si Jan Verona, wait lang, dikitan kita sa ninja ko. Dikitan kita sa ninja ko. Si Ate Ann, alam ko kadikit ko na to dun sa isang ninja ko eh. Pero I'll try Ate Ann Try ko Ate Ann. Parang kadikit na kita kasi Ate Ann dun sa isa kong ano eh. Pero try ko pa rin, dikitan kita. My God, maraming palabas dito kay YT. Jan Verona. Sino yung pinindot ko? Ang laki na pala ng bahay ni Madam Jan. Ninja ata yun. Oo, ayan, nadikitan ko na po. Si Jan, ayan po. Malaki na pala yung bahay nyo, Madam. Hindi ko na ma-reach. Ayan ayan Ate Ann. Sa ninja ko hindi kita kadikit, Ate Ann. Hindi kita nakita. Ayan Ate Ann Ayan guys, yung mga dyan, dikitan ko na lang yan. Ayan. Kasi sayang din po. Ayan naka-open yung ninja ko. Ayan Eliana.
Si Eliana, 741. Ayan, di kita nakita. Ayan, super patamsak ako guys Oh, ayan. Super legit si host guys, kaya pag may mga community kayo dyan, baka naman. Oh, nakarating na nga eh. Ayan, thank you so much. Ayan guys, you can drop your link nga guys. You can drop your link po. Pwede po tayo dyan. Ayan po. Super legit po yan guys. Lahat po ng mga nasa bahay ko. Legit po yung mga yan. Dahil kung may budol dyan, bubudolin natin yung mga yan. Bubudolin na natin ang mga yan. Char. Super bubudolin natin ang mga yan. Umuulan pa ba? Doon ako, mas maganda ko dito sa kulungan. Ayan, dito na lang ako sa kulungan. Medyo maganda pa dito. Ayan, thank you so much. Ayan, super connecting tayo, guys. Oh my God. Nang mamaala. Major's lover done to you. Ayan, done na daw sa'yo. Ayan, thank you so much. You can drop your link, guys. You can drop your link. Ayan, guys. Thank you so much, Abarbar. Thank you so much, guys. Everyone can drop your link. Hello to Mary Ann Elardo. Hello to you, Miss Mary Ann. You have jacket now. You can drop your link. You can visit the house of everyone. You can connect to each other, guys. You can connect to each other. Ayan, medyo English Carabao tayo kasi medyo may mga visited tayo ng galing ng ibang bansa. So yan, thank you so much. Patamsa ka man si host, Mary Ann Elardo. Ayan guys, tansya na sa ating mga sa ating mga language kasi hindi ako biyasa. Ayan, Ilyana done to you. Ayan, thank you so much guys. Ayan guys, abangan nyo po ang Grand LS ko guys kasi marami akong sponsor. Sponsor from California, USA, ganun. Abang-abang po tayo sa mga watch hour. Ayan, thank you so much. May mga sponsor po tayong mga watch hour, guys. Ayan. Abang-abangan po natin ang Grand LS po. Pero paangat program po yung gagawin ko, guys, para medyo marami tayo at doon. Talagang aangat po ang bawat isa. May malalaglag man. Pag nalaglag, guys, huwag niyo isipin. Ang labanan sa YouTube, guys, kay YT. Tataghan. Patient. Ganun. Super patient talaga, guys. Ayan. Be, mga panggalatok, marunong ng kapampangan, be. Be, mga panggalatok, marunong ng kapampangan, be. Carry lang naman. Yes, punan nila naman ako sa Pampanga. Diyan po sa, sa Angeles, sa Palibutan, Pampanga. Ayan. Nanirahan po ako dyan. Ayan, hello to everyone. Ayan, nandyan pa po si Madam Ann's Vlog. Ayan, guys, support niyo po si Madam Ann's Vlog. Ayan, super legit yan, guys. You can visit their house. Yan. Si Ma'am Ann's Vlog ay, parang, din yan eh, nag-LS siya. Wait lang. Try ko siya, si Ann's Vlog. I think nag-LS din, Madam eh. Hindi pa nag-LS si Madam. Nag-LS ka na ba, Madam? Hindi ako nag-LS. Bakit, Madam? Mag-LS ka. Bakit ba mamamalo si o Lolo? Kasi namamalo siya kasi doon po sa mga sa mga kagaya ng mga ganito na nakikita niya na monitor nila, mga ganon. Minomonitor tayo na tayo yung mga nangingisda. Ganyan. Super namamalo talaga siya, guys. So, if ever na ganyan, nakipag-LS kayo, ganon, libangan ko kasi ito. Kaya lang, no rush, ayan. Ayan, bali, siya, guys. Actually, ang dapat lang po natin gawin is pag nag-LS tayo or nagkakaroon po tayo ng, live stream, ganon, super nangingisda tayo, wag po natin siyang i-refresh. Like this one, like this one, guys. Don't do that, guys, kasi kapag ganito, for example, you can go to YouTube Studio, tapos super ganon kayo ng ganon, super ibig sabihin nun, super refresh. If ever na super refresh, guys,
papansinin nyo si dashboard nyo or yung mga dikit-dikit nyo dyan, super nababawas. Kasi syempre, napapansin ni ay nakikipag-LS to, ganun, super palo. Ganun. Tapos napapansin nyo, marami tayong kapag nakikipagdikitan kayo, make sure na sinasabi nyo kalembang all. If ever na hindi na sila mag-iwan ng bakas, kalembang all lang nila, mabilis na yun, guys. Legit na yun, kapit na kapit. Oh, perfect. Kapit na kapit. Kasi once na, lalo na pag mga ninja movie everlasting ang ginagamit nila, sabihin nyo, para mas better, ikalembang all nila, mag-iwan ng bakas, full package, like that, ganon. Hindi na malalaglag yon. Bihira na nalalaglag na ganon. Ayan, you're welcome, Marian Ilardo. Ayan po, thank you po. Ayan guys, bali actually, wala naman akong alam sa mga ganitong, wala naman akong alam sa mga ganitong information regarding po kay Lolo. Pero, to be honest, inaaral ko din siya, ganon. Tapos nagtatanong din ako. Syempre, once na pinasok mo yung ganitong, YouTuber, you should know all the information regarding po kay YouTube. Ayan, kay Lolo. Ayan, super. Pero pag words naman kasi pag sinasabi po ni host, yung mga sinasabi niya like YouTube, like that, hindi naman mapalo. Wag lang po tayo magsasalita po sa ating dyan, guys. Totoo mga sinasabi mo dahil naranasan ko rin yan. Puro subscriber. Ayan, Mother! Paano po natin, pa-remove po natin yung ganyan, Mother? May subscriber na kalagay. Ayan, guys, thank you so much kay Rika Del Camen. Ayan, thank you so much. Ayan, you can drop your link na po. Thank you so much. Ayan, Madam Ans, pwede na yan pa. Madam, baka kasi mapalo tayo dyan. Iwasan po natin. Ayan, thank you so much, Madam Ann. Ayan, help me. Ayan. Ayan, you can drop your link na, Rika, and you can connect to each other. Ayan, andyan po si Madam Ann. Ayan, si Madam Ann, si Nature's Lover. Ayan, si Mary Ann. Ligia, mga yan, do you have extra bananas? Yes, I have extra bananas. 3 bananas, you like that? Very, very wonderful. Ayan, I'm going to connect to you na. I'm going to connect you na po. Yeah. You can connect to host. You can connect to host. Thank you so much. And if ever you have question regarding for the Lolo, yan, Lolo means YouTube. You can connect to each other, guys. But you need to guys, you need to understand what is that very important regarding po kay Lolo kasi super talaga super mahigpit, ganon. Super talaga siya. Legit to legit yung kailangan ni Lolo, ganon. Ay, nalaglag dito. No. Oh my God, may baby boy doon sa baba. Ayun guys, thank you so much for the 10 thumbs up, guys. Maraming salamat. Ayun kay Rika, ayan. I'm going to connect yun na. Okay. Music time, ayan. You kalembang all, guys. You kalembang all. If you don't want to guys, if you don't want to write comment in the section, guys, you can click the notification bell all para hindi na siya matanggal talaga. Dan Mary Ann, please visit mine. Ayan, thank you so much. You can visit the house of Rika Del Camen. Ayan, thank you so much, guys. Hello everyone to my 6 million of the house. Hello everyone, thank you so much, guys. Ayan guys, maraming salamat po sa inyong pagsuporta kay host. Ayan po. Kung may mga nais po kayong malaman kay host, ayan, maraming salamat. Baba, Rika. Ayan. Baba na daw. Baba po tayo. Baba. Yan. Thank you so much. Parang may papansin na kalapati sa likod ko. Nanunuka. Sabi na nga ba eh. May nanunuka. Ay! Nanunuka! Ayan guys, you can drop your link na po. Ayan po. Baka marami nagtataka dyan guys. Bali nandito ako sa house of the... Ay! Diyos ko! Nanunuka yung mga kalapati nila dito. Ayan guys, hello everyone. Ayan, thank you so much for visiting my house.
Ayan, done to you. Ayan, guys, you can drop your link, guys. Ayan, you can visit the house of everyone. Ayan, there is ano na po, ulan. Ayan, there is ulan na po. Hello, everyone. This is me. This is host. Ayan, you can drop your link, guys. Thank you so much. You can visit the house of me. Ayan. Drop your house. Ayan. Hello, Rica Del Carmen. Hello. Thank you so much for visiting my house. This is me, guys. Hello po. Hello po sa ating everyone. Hello for Million Happy House. Ayan, guys. Thank you so much. I have premiere mamaya later, 6 p.m. You can drop also your link below, guys. You can support my premiere. Ayan. I have premiere later, guys. Later. I have my premiere later, guys. You can drop your link, guys. Thank you so much. Kindly please thumbs up my premiere, please. Kindly please thumbs up my premiere later. Ayan. I'm going to drop my link. Ayan. I'm going to drop my link, guys. Ayan. Thank you so much. You can thumbs up my premiere, guys, later po. So, you can drop. Oh my God. There is talaga. Ulan na po. Ulan na dito, guys. Kaya I'm going to na. Oh my God. There is ulan na, guys, talaga. Ayan, guys, you can drop your link na po. Ayan, thank you so much. Hello, guys. Ayan. Hello po. Ayan. What's that noise? It looks like a monster. Yeah, it's monster. Char. It's not a monster, guys. It's not a monster. Ayan, sorry for the image of my my face. Oh my God, it's so blurry. It's so blurry, guys. It's so blurry. Hindi na luwala. Pero di tinadhana. Ayan, guys, you can drop your link na, guys. You can drop your link na po. Ayan, thank you so much. I need WH how to work it out. Ayan, you can visit the house of the many people and then giving a watch hour, or I have LS I'm giving watch hour, but it's not a paangat program, guys. It's a promotion lang only. Ayan, thank you so much po sa ating pagbisita sa ating munting tahanan. Ayan. Hello, everyone. Hello. Ayan. Oh, thumbs up, dikit dan po. Ayan, thank you so much. Thank you so much. Ayan, you can jello pie. Grapes. Ayan, you can drop your link na po. You can drop your link. Thank you so much for visiting my house. Ayan, you can visit my house. Thank you so much. Ayan, you can thumbs up my Ayan, please thumbs up, guys. Please thumbs up. Please thumbs up, guys. Please thumbs up in my dropping link. Ayan, I drop link here. You can thumbs up, please. You can thumbs up, please. That is my premiere later. 6 p.m. You can this. You can visit here, guys. You can visit po. Milk tea po kayo dyan, guys. Ayan. Hello to Jelly Boy. Ayan, guys. I think you can how? Oh my God.
You create your your playlist and then look for the LS giving one time thumbs up dan host. Ayan, thank you so much for the thumbs up, guys. Thank you so much. Ikalimbang all nyo lang, guys, si host, guys. Super legit po siya, guys. Done to you with thumbs up, pasukli na lang po. Ayan, thank you so much, Mary and Ilardo. Ayan. Guys, paano po gumawa ng PL po? What's PL? Playlist po? Sorry. You can add only. You can go to, wait lang. I'm going to teach you guys. Here. Okay. It's blurry kasi. It's blurry. Ayan. You can go to your playlist, your house, guys. You can go to your house. Ayan, your account. Okay, ipaliwanag ko na lang, guys, ha. Punta kayo sa account nyo. Hanapin nyo po yung your channel. And then, punta po kayo sa playlist. So, meaning to say, dun sa playlist ko kasi, guys, is, doon sa mga playlist ko, ayan. Super madami, ganon. Ayan po. Pwedeng punta kayo dun sa sa mga channel nyo po, di ba? Punta kayo sa channel nyo. Tapos doon sa channel nyo, guys, makikita nyo po din yung mga videos nyo po. Ayan, for example, like this one. This video, you can click the 3 button here. Below of your or the right side of your videos and click it here. Ayan. You can click it here. Save to playlist. Yan. You can save to your playlist, guys. And then, after you can save to playlist, guys, you can wait for the result. You can add names, ganon, like that. Ayan, so ayan, guys, ganon lang po siya kadali. So everyone can do that, guys. Okay, thank you so much, guys, kay Jolly Poppy, Jolly Poppy Crabs. Ayan, Crabs, ayan. Thank you so much for the thumbs up, guys. Ayan, guys, thank you so much for visiting my house every day and everywhere. Ayan. You're always welcome in my house, guys, even it is blurry, guys. Thank you so much for visiting my house. Everyone can visit my house, guys. Everyone can drop your link. Everyone can connect to each other, guys, for the growing. Thank you so much, guys. How many can add po? Need po ba ng watch hours o any video po kahit separate videos? I think you can add more, even a lot of videos you can add in your playlist. It's okay. And then you can send it to your friends like that. Pwedeng-pwede na po siyang panoorin nila, dire-diretso na po yun, guys. After na, dire-diretso na po yun, guys. Actually, pag dire-diretso yung pinapanood nila yan, so ibig sabihin, napapanood nila yung watch hour nyo is talaga siya. Dumadagdag. Yan. So, ayan, guys. Thank you so much for visiting my house. Ayan. Any question, any clarification for this, live stream? You can, guys, you can ask me. You can ask me for what will you do or what I do, ganon. What can I help you? What ganon. So as you can see, guys, I have a lot of subscribers, but then I need watch time or watch hour also. Kaya I have here like this one I have here like this one stream for my watch hour. But I can help you everyone to do that also. Kasi hindi naman lahat ng YouTuber is talagang madamot. Hindi lahat po ng YouTuber is snubber. You can visit me or you can message me privately in my Facebook account, guys. Kasi hindi lahat po madamot ang YouTuber.
pwede po tayong magtulungan. Sino pa yung magtutulungan, di ba? YouTuber to YouTuber lang yan, guys. Hindi pa tayo matutulungan ng ibang tao. Why? Kasi hindi pa tayo nire-recommend ni YouTube. After natin ma-monetize, guys, pag na-monetize na tayo, ayun, pwede tayong i-recommend ni YouTube, ganon. Doon na tayo makakaroon ng revenue. Pag yung revenue na yun, guys, is parang hindi talaga din siya nag-click. So, ibig sabihin, meron mali doon sa ginagawa natin. So, ibig sabihin, meron tayong hindi masyadong maganda yung correct po, mabait ka po. Thank you so much po. Ayan. So, hindi po lahat po ng ng revenue natin is talagang ibig sabihin, hindi porket ibig sabihin na monetize ka na is mag-ano ka lang, parang kumbaga hahantayin mo na lang yung revenue mo. No. Kasi hindi po si mismong YouTube ang niyan. Kayo mismo ang kikita. Syempre kayo din ang gagawa ng mga paraan paano kumita, ganun, di ba? You can upload many videos na super exciting like that, ganon. Kasi guys, actually I'm uploading tutorial like that, ganon, yung mga super tutorial na akin na din nakalap, ganon. Super ko din, share ko din siya, guys. So, ibig sabihin po nun, guys, sa lahat po ng mga gusto po diyan malaman, saan ako nag-edit ng super libre, super talagang medyo maganda naman, kahit naman hindi ako talaga editor like that. Meron po tayong KineMaster. Ayan, guys, super KineMaster ako pag nag-edit. So, doon sa KineMaster, enjoy nyo lang, explore nyo lang na explore. Gaganda po yung inyong editing. So, ayan, guys, bali nandito po tayo kasi ngayon sa loob ng bahay, kaya medyo malabo, ayan. So, pakiintindi na lang po, pero ang nararapat lang naman talaga na intindi natin is yung sinasabi ko. What I am saying here. It's not about my face, because my face is very ugly, char. Hindi po mahalaga is ko, ang mahalaga po is yung sinisay ko. Kasi yun po ang makakatulong sa inyo, guys. Ano po yung music valid kay Lolo host? Actually, ang music valid kay Lolo, guys, is the non-copyrighted music. So, ibig sabihin ng copyrighted music, you can also search in the YouTube. You can search also in YouTube non-copyrighted videos or anything na you can add to your channel or your videos. Pero if even you are using KineMaster, a lot of music na non-copyrighted nandun na po. So you can use it na. Ready to use na. And you can download more non-copyrighted music. But then, marami din po siyang sa YouTube, ganun. Actually, to be honest, hindi lahat po ng nasa YouTube na sinasabi nilang non-copyrighted is that true? No. It's not true, guys. Kaya, mag-ingat pa rin. So, kasi pag ganito, guys, si Lolo napakahigpit. So, si Lolo, guys, is nagka-copyright claim siya. When you are looking for your YouTube studio, guys, makikita nyo dun sa YouTube studio, guys, is makikita nyo po dun kung copyrighted claim kayo or copyright kayo, ganon. So, ibig sabihin, pag copyright claim, it's okay. It's about monetization or about revenue. When you are when the copyright strike, oh my god, it's very sad to say, guys. Once na you are copyright strike 3 times, guys, your YouTube channel is going to block. Mismong si YouTube po ang mag-block sa atin. Kaya be careful. Be careful po sa lahat po ng mga ginagamit natin, sa lahat po ng mga music, sa mga videos na ginagamit po natin. Every time you are using videos, music, or anything, or any background or designs like that, guys, be careful po tayo kasi doon sa mga na yon, may copyright po doon. Hindi po lahat po is may copyright, but then, pwede nyo po silang i-credits, i-claim yung mga pagmamayari nila. Kasi po pag once na hindi nyo kinlaim, oh my God, i-claim nila yon. Kasi syempre, sa kanila yon silang nauna, ganon. Ako ang may-ari niyan, akin yan. Ganon.
So, ibig sabihin, hindi nila kasalanan yon. Bakit ginamit kapag ganun, di ba? Siyempre, dapat pag ginamit mo, ibig sabihin may pamamaalam ka, permission to post, disclaimer, ganon. So, sasabihin mo doon. Yan, next question, guys. Next question tayo. It's okay, guys, for me. Yan. Masaya akong nakakatulong sa inyo, guys. Thank you, thank you. Valid kay Lolo. Maganda yung mga upbeat. Ano ko siya yun? Upbeat, ganon. Super maganda yung mga ganon. Kasi ako kasi, mga Exxon, ganon. Super maganda yung mga ganon. Salamat sa info host. It's okay po, ayan, you can ask me question, guys. Maraming salamat po dahil makikinig kayo kahit na baduy ng pagsalita ko. Actually, kasi hindi naman talaga kasi ako, biyasa sa mga ganitong pero, ini-enhance ko na yung sarili ko kasi to be honest, I am, future educator. Future educator someday. Well said, host. Thank you so much. Appreciated po. Yes, thank you so much po. Maraming salamat. Basta guys, pag may mga any clarification or guys, questions kayo, feel free to ask me, guys. Feel free to ask me. Ayan, pwede niyo po akong i-add in my Facebook accounts, ganon. My Facebook account is Joham De Vera. So, I'm going to guys. Wait. I have my also. Wait nga, dito ko na lang isend. Guys, yung ninja ko ang paglalagay ko, pang send ko. Pwede nyo po akong i-message, guys. Pwede po. I'm not a famous. Ginagawa ko to kasi gusto ko, ganun. So, kaya guys, if ever na ganito din kayo, guys, mag-LS kayo, pag po tayong masyadong mataray sa LS natin, kasi hindi nakakatulong yun sa atin. Pwede po natin silang tulungan. Guys, ayan guys, you can join in my ayan po, yung binaba ko pong link dyan below, ayan, Ninja ni Jomsky, ayan guys, paki-visit na lang po yung aking aking channel, aking channel, aking what I'm going to say, hello to my 4 million of the house. Thank you so much for visiting my house, guys. Thank you. Ayan. Ayan, everyone can ask me, guys. Everyone can ask me. Thank you so much. Ayan, si Gluster. Ayan, you have jacket na po. You have jacket na. Hello. Thank you so much. Ayan, guys, you can ask question, guys. Anything. Ayan, thank you so much. Guys, ayan, nagbaba po ako ng bahay dyan, guys. Everyone can visit that house, guys. Ayan po. Thank you so much. Dan thumbs up. Maraming salamat po. Kapag may mga question kayo, guys, feel free to ask. Huwag po tayong mahihiya kasi hindi kayo famous. We're not famous, guys. Babalikan ko kayo for bananas, guys. Dikit ang mag-iwan ng bakas. That's all. Thank you. Ayan. So, ayan guys, nag-iwan na kayo ng bakas, guys. Ayan po, dikitan po natin si Glass Jester. Bago po siya dito. Ayan guys, bagong-bago po, fresh na fresh banana. Ayan, namimigay daw po siya ng 4 banana. Magbabalikan siya. So, you can drop your link na po. You can drop your link. You can drop your link, guys, below in the box. Ayan, thank you so much. You can drop your link, guys. Feel free. Ayan guys, join kayo dyan. Sa may mga gusto pong mag-join sa akin dyan, ayan po, andyan po yung Facebook group ko po. Ayan, join lang kayo dyan, guys. Paki-join, like nyo na rin yung page ko dyan, guys. Thank you so much, guys. Ayan po, maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagbisita sa aking munting tahanan. This is my, may tahanan also. Ayan, guys. Done to you, Glaster, Mary Ann. Ayan, thank you so much. Ayan po, oh my God.
Feel free to ask, guys. Ayan, andyan na po, nagbaba po ng bahay po si Madam Mary Ann Alardo. Hello to my 4 million of the house. Thank you so much sa inyong pa-thumbs up. John Jester, ayan, mag-iwan kayo ng bakas, guys, ha, para ma-reach nyo po yung 4 bananas po ni Jester Jola. Jester Jola, baka naman. Dikitan mo si host. Jester, thank you so much sa iyong pagbisita. Appreciated ko yan. Maraming salamat. Guys, may premiere ako mamaya, patamsak naman ako, guys. Patamsak naman po. May tamsak. I have my premiere later, guys. Pwede pong humingi ng favor sa inyo. Patamsak naman po ako ng premiere ko, guys. Ito po siya, my premiere later. Boom! Ayan, guys, so andyan na po siya. Ayan na po, ayan. Premiere 6 p.m. Ayan po, you can visit my house, guys. And thank you so much po sa inyong patamsak dyan. Baba po, host, hindi ko nakita. Ayan, nababa ko na po. Nababa ko na po siya, madam. Ayan po, andyan na po siya, guys. Ayan, tamsak dan host, padikit naman po dyan. Ayan, andyan si Idol Jazz. Ayan po, thank you so much. You can drop your link na po. Mayroon ka na pong blue jacket. You can drop your link na po. You can drop your link. Thank you so much, guys. Thank you so much. Maraming salamat po. Ayan, guys. Thank you so much. Hello. Ayan, guys. Pakikita naman po siya, guys. Dan Tamsak Premiere mo, host. Ayan, thank you so much, Nature's Lover. Ayan, how about you? Ayan, thank you so much. Doon tayo sa labas. Hindi na po siya mainit. Ay, hindi na siya umuulan. Actually, guys, hindi naman ako magtatagal. Hindi na ako magtatagal, guys, kasi marami din akong ginagawa, guys. So, hindi naman po ako magtatagal. Kaya, ayan, super sulitin na natin tong araw na ito. Hindi po magtatagal ng matagal si host. Ayan, dito tayo sa duyan. Ayan, thank you so much, guys. Ayan po, pakibisitahin po yung natin, yung premiere natin, guys. Ayan po, Idol Jazz, pwede mo namang ibaba yung bahay mo. Pwede ka na magbaba ng bahay, Idol Jazz. Ayan. So, nagbaba na po ng bahay si Idol Jazz. Ayan, thank you so much, guys. Pakikita naman po siya, guys. Ayan, dikitan kita sa aking ninja. Idol Jazz, dikitan kita sa aking ninja, Ayan, pwede na po kayo dyan makipagdikitan dyan, guys. Thank you so much. Maraming salamat. So, balik ka, ingat ka. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan na, Idol Jazz, dinidikitan kita. Ayan. 468 mo ko, baby boy. Oh my God, I love you, Char. Host, dikit na kita. Ayan, thank you so much po. Guys, pakalembang na lang po tayo, guys, Kalembang all na lang po tayo, guys. Para always nyo po nakikita si host. Dana po kita. Dana po kita. Ayan, guys, thank you so much, guys. Thank you so much. Ayan, dikit na kayo dyan, guys. Maraming salamat po sa inyong pagdikit dyan. Maraming salamat sa inyong dikit. Oh my God, I am very happy. Okay, wait mo ko, sukli ko. Ayan, sukli na daw. Thank you so much. Guys, you can drop your link, guys. Guys, yung binababa ni Ninja Jomski, guys, ayan yung premiere ko, guys, Premiere ko po yan. Padikitan naman po, guys. So, patikitan po or patamsak po natin, guys. That is my premiere, guys. Please tamsak my premiere, please. Please tamsak my premiere. Thank you so much, guys. Ayan. Once na nakipag-tamsak, done na kayo, guys. Balik na kayo kagad kayo sa bahay ni Kuya. Mamimigay po siya ng ng banana. Actually,
nagbibigay din ako ng watch hour. No, wala tayong sponsor ngayon. Wala pa tayong sponsor. Actually, nagbibigay din ako ng watch hour. Ayan. Mag-aarilag kayo? Saan? Sino kasama niyo? Anong? Anong? Kay Bay Anong? Wala. One. Okay, nanggap pala reman kik, hindi manay. Okay lang po, nature's lover. Ano lang po, okay lang naman sa akin yun, thumbs up dan, guys. It's okay na po yun sa akin, hindi naman ako maarte. Actually, yung mga makakabisita lang po sa aking bahay, okay lang po siya. Hindi po ako nagpo-force na na bisitahin yung bahay ko. Hindi ko po kayo pino-force kasi hindi naman po talaga dapat i-force yung mga taong mga taong pumapasok sa mga bahay-bahay lang po ng LS, hindi po sila dapat i-force. Kasi once na minamahal ka nila, ayan, yan, yung kagaya yung pa-thumbs up nyo guys, malaking tulong na po sa amin yung mga nag-LS. Hindi po kami talaga yung, yung iba kasi, some of them, talagang gusto nila, pupuntahan nyo sila, parang wala na yung, parang pilit ganon, pero hindi ako ganon guys. Kung bibisitahin nyo po ang bahay ko, lalong-lalo na nabisita nyo po ako ngayon, super thankful na ako. Di ba guys? Ayan, kaya okay lang po Ate Nature Lover, okay lang po yan. At least po tinamsakan mo, malaking tulong na para sa akin yung thumbs up. Free time ako this hours lang po, wala ka ba premiere ng 9 PM, babe? Actually po wala pa po kasi yung yung premiere na ginagawa ko po kasi hindi ko pa po na bang tawag dito, ma'am? Hindi ko pa po siya na ano bang tawag dito, edit. Kaso okay lang po. Di bali ma'am pag once na ganito nagla-live stream ako, tapos kung gusto mo talagang maging part ng aking channel ganon. Ma'am, nga po ba? Ay, meron na po. Tignan ko na lang yung bahay mo. Tignan ko nga yung bahay mo po. Kasi if ever na medyo maliit pa, kaya kitang tulungan kita. Ayan, medyo maliit pa nga yung nature lover. Ayan, pwede kitang tulungan. Ma'am, lang sa'yo, anong tawag dito? Tip ko lang sa'yo, wag kang masyado muna mangisda. Baby pa, hehehe. Opo, wag ka pong masyado munang mangisda, ma'am. Wag ka munang masyado. If ever na nangisda ka ngayong oras na to, mamaya wag ka na mangisda muna. Kasi once na nangingisda kayo na nangingisda, doon tayo na-wash out. Wag muna tayong mangingisda. Yung mga iba kasi sinasabi nila nangingisda. Pero based on my experience kasi pag nangingisda ako nalalagas. Wag ka muna mangisda. Pag if ever na na nag-premiere ako or if ever na nag-premiere ako, mamaya pag wala ka, hindi ka naka-attend, ibaba ko bahay mo. As thankful sa'yo. Ayan. Baba ko mamaya bahay mo po. Siguro mga 5 times kung ibaba yung bahay mo po. Ayan. Thank you so much guys. Maraming salamat po sa inyong pabisita. Doon ka. Ayan. Okay. You're welcome po. Maraming salamat. Ayan guys, yung mga gusto po dyan na maka-join sa aking live stream every time na nagla-live stream ako. Kalimbang all nyo lang po ako guys. Kalimbang all nyo lang po ako, baka ako makatulong sa inyo. Okay guys, you can drop your link na po. Drop your link lang guys. Okay. It's okay, nature's lover. It's okay. You can drop your link na po. Hey. So, ayan guys, bali yan. Super legit po yan lahat guys. Super legit po lahat ng nasa bahay ko. Oh my God, what's that?
Ayan guys, thank you so much. Oh my God. Bibi, wag yan. Ayan, malulobat na ako guys. Malulobat na po ako. Oh my God. So ayan guys, 10 minutes na lang po tayo. 10 minutes na lang po tayo. Magpapaalam na po ako. No! Ayan guys, pabisita na lang yung mga hindi busy po dyan mamaya sa aking premiere guys ha. Pabisita na lang po sa akin yung mga hindi pa po dyan nakaano guys. Sa aking premiere later. Maraming salamat. So ayan guys, bali puputulin na natin siya in a half of time. 9 minutes guys, 9 minutes po. Putulin na natin siya kasi malulobat na po ako eh. Ayan o, wait lang. I'm going to kasi laptop lang kasi yung gamit ko. I'm not a rich people like the other people, char. So as you can see guys, this one may Ayan guys, so. Okay guys, you can visit my house later Ayan po siya oh. Ayan. So, this one guys, so this one. Ayan po. This one. Okay, 8 minutes left na lang po tayo, guys. You can drop your link na po. You can drop your link. Okay, thank you so much, guys, sa inyong pag full support. Thank you so much. Hello sa'yo, Idol Jazz. Hello po. Ayan, parang si Nature's Lover yung natitira Thank you so much, Nature Lovers. So, ayan guys, putulin na natin. Thank you so much, guys. Maraming salamat po. Ayan, thank you so much. Bye, guys. So, ayan guys, kita-kits tayo ulit sa aking next premiere, guys. Thank you so much. Maraming salamat po. Ayan, guys. Thank you. And keep safe, guys. Ayan. So, yung premiere ko, guys, mamaya, huwag niyong kakalimutan. Thank you. 6 p.m., guys. 6 p.m. Ayun po yung My Secret Love Story, guys. So, ayun, guys. Thank you so much for the full support and everything. Ayan. Thank you so much, guys. So, yung premiere natin later, guys, Ayan, maraming salamat po. Ayan, Nature's Lover, maraming salamat. So, guys, yung dinrap po ng link dyan, pakisupport po yan. Later na po yan, guys, Later na po yan. So, yung mga dyan, sponsor po natin dyan, guys. So, yung mga sponsor po natin dyan, guys, you can message me privately, guys. You can privately message me, guys. You can privately message me. Oh my God, thank you so much, guys. Maraming salamat. That's all. Thank you.